Ay, bagwis. Sige, lalaban sa iyong manok. Halika, saan tayo pupunta? Ha? Ang bait niya mga kasinag, ano? Mangalay din mga kasinag, ang bigat ni bagwis. Mangalay sa kamay. Oh. Mga kasinag, good morning. Isang pagpalang araw po sa ating lahat mga kasinag. Si bagwis andyan na mga kasinag, magwawala na. Gusto mo ako, baby ko. Ito naman anak kong lalaki mga kasinag. Oh, hi ka naman. Ayun, hindi tumago. Hi. Ayan si Mrs. Tapos anak kong panganay. Tapos si Chloe. Ayan. Naayusan na ni Mrs. kasi mapasok naman sa eskwela. Ayan mga kasinag, tingnan natin yung tinaang trap dito. Kung may huli. Kasi si bagwis gutom na. Nagtaan kasi ako ng trap dito kagabi. Ayan, narinig yung mga kasinag. Muhuli na si bagwis. Ano kaya? May huli kaya? Wala. Walang huli ito ah. Ano kaya yung isa na yun? Po, bagwis! Masaglit! Titignan natin kung may huli yung trap natin sa daga. Ayan mga kasinag si bagwis oh. Ayun, nakatago. Masaglit lang po. Opo. Sana may huli. Wala talaga. Uy, meron! Uy, salamat. Okay. Nakadali tayo. Ayan mga kasinag, nakadali tayo. Oh, isang malaki-laki, jackpot. Makakalabas. Makakalabas, may labasan palan. Malastik na ito, sira na pala ang trap ko na ito. Sira na pala ito. Buti lang at hindi pa nakalabas, inabutan pa natin. Lahat matalian dito, lahat matalian. Oo, makakalabas. Makakalabas. Opo, bagwis. Oh, may pagkain ka na dito. Opo. Oh, ito. Bagwis. Mali ka na. Pakainin muna natin si bagwis mga kasinag. Tingnan natin dito kung ano na yung palayan. Bagwis! Labas na dyan. Halika na. Bagwis! Halika na. Asan ka ba? Bagwis! Bagwis! Saan ka na? Ayan, bagwis may daga dali ay daga dali. Labas na dyan, halika na. Bagwis, huwag mong tirahan yung manok dyan. Halika na. Dito, dali. Ayun mga kasinag, alpasan natin dito sa palayan. Tignan natin kung wala ng tubig. Bagwis! Halika na. Ito, nakita mo itong daga na ito. Dali. Opo. Napaos na ako. Ay, tama-tama, wala ng tubig ang palayan. Dali na, uba na dyan. Ito na Ayan na mga kasinag. Ayan na. Opo. Opo, alpasan ko na bagwis. Opo, ito na ayan na, yan dali. Yan na. Huwag mo nang palayuin yan. Opo, asa na? Huwag mo nang palayuin. Baka makalayo pa, asa na? Hindi ko na nakita.
Wala yata sa mood si Bagwis mga kasinag ah. Oh, ayan lang oh. Ayan lang si Bagwis oh. Palakad-lakad. Oh, halika nga dito. Ayaw mo kumain, ano yung gusto mo? Patayin ko pa? Ha? Paano ko matututo niya manghuli? Sige na. At baka makatakas pa yan, gutom ka na naman. Ayaw mo naman kumain ng manok. Umiiwanan mo na. Saan ka naman pupunta? Oh, halika dito sa tabi ko. Dito sa tabi ko. Tamad yata si Bagwis mga kasina. Ayan lang, naglalakad lang sa pilapil. Nakita niyo yung mga kasinag. Nakita niyo si Bagwis. Halika dito sa tabi ko. Bagwis. Halika na. Wala talaga sa mood si Bagwis mga kasinag ngayong umaga. Palibas at nasanay naman nung nakaraan ng karning manok. Ayan. Di naman habol ng daga. Kaso lang nagsawa din siya sa manok mga kasinag. Iniiwanan na yung manok. Pag binibigyan ko ng hita ng manok, iniiwanan. Ang hinahanap talaga niya yung gumagalaw, yun ang hinahanap niya, yung buhay. Kaya ngayon binigyan ko naman ng buhay na daga. Hindi man iniintindi. Baka busog pa ito. Parang busog nga mga kasinag sa klase oh. Kasi medyo matambok yung dibdib niya eh. Ano naman kinain nito kahapon? Ay kanina hapon. Ano naman ang kinain nito? Halika dito sa tabi ko. O ayan o. Papunta nga dito sa akin mga kasinag. Si Bagwis papunta nga dito sa akin. Ayan o. Malapit na sa tabi ko. O halika dito. Hali o. Dito sa tabi. Dito sa tabi ko. Halika dito. Magkwentuhan na lang tayo. Panoorin tayong daga na yan o, habang nakatago. Halika dito. Opo. Kanina nandun ka, tapos lumapit ka hanggang dyan. Lapit ka na dito, Delso. Ano, nakita mo na yung daga? Ha? Nakita mo na? Opo. Kung saan ka naman pupunta, huwag mo sabing aalis ka na naman. Ay, aalis na naman ito. Bagwis bungawin ko na lang to. Kasi pag lumayas na si Bagwis, gutom na naman yan. Tamad humabol ngayon mga kasinag si Bagwis. Ito ang problema kay Bagwis. Pag nasasanay siya sa manok. Ito, bungawin ko na lang at ibigay ko sa kanya. Ayan, secret lang mga kasinag at mabubungaw na ito. Wala, yan lang si Bagwis oh. Ayan lang si Bagwis mga kasinag. Ayan na, ayan na. Ayan, ayan. Sige, banati. Sige nga. Nasa malapit na yan sa'yo.
Andiyan daw sa kalapit mo. Ayan na. Oh, ayan na. Lumapit na sa iyo. Hala, sige daw, barata. Opo, ayan na oh. Ayan na. Mga buli, ayun na. Yan oh, yan. Makakatakas, makakatakas. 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 Huwag mo nang hayaang lumayo yan. Hulihin mo na yan. Opo. Abang ko na dito mga kasinag, baka makalayo pa eh. Ayan o. Huli kasi. Huli. Yan na oh, yan na oh. Damputin mo kasi ng paa mo. May galing tamad ka na naman. Katamad ka na naman. Yan na oh, na sa harap mo na ha. Silipa ako na dyan. Tinitignan mo lang kasi. Ayan o, oh. Sa paa mo na. Hindi ka man busog. Wala lang siguro ng ganang kumain ito ngayon mga kasinag. Yan, hinuli na. Bata mo yan. Opo.
Parang busog nga si Bagwis mga kasinag. Kasi may nakabukol sa dibdib niya oh. Ayun, may nakabukol oh. Kaya siguro walang gana ito. Kasi busog nga yata talaga. Hindi ko lang alam kung ano yung nasa dibdib niya. Ano kayang kinain ito? Kaninang umaga kasi mga kasinag, siguro mga dilim-dilim pa. Umuwi yan si Bagwis, nagpaparaingay na sa bahay. Tapos nung ano na, medyo maliwanag na, bumangon na rin nga ako. Hindi ko narinig siya nagparaingay. Siguro may binanata na. Ayan o, patay na. O, paano yan? Patay naman. Dali mo sa taas ng puno yan. At ano muna ako, ililipat ko muna si Magayon. Ayan mga kasinag, iwan ko muna si Bagwis. Ilipat ko muna si Magayon. Tapos yung alaga nating kambing. At balikan ko lang ito si Bagwis mamaya. Update ko kayo. Mga kasinag, dito si Bagwis. Kaninang iniwan natin ito dun sa palayan. Oh! Ba't gutom na gutom ka? Ha? Ba't gutom na gutom ka? Ay, nagsisiw na pala yung aking manok. Ayan oh. Oh. Napisa pa na pala yung mga kasinag yung manok ko. Yung, alam yan, 3, 4. Hoy, wag mong pakalaman ang sisiw ng manok ko. Ha? Nasaan yung daga na binigay ko sa'yo? Ha? Asan yung daga na binigay ko sa'yo? Ha? Asan na? Ha? Huy, yun ang kainin mo. Wag yan sisiw ng manok ko. Ha? Wag yan. Gagalit ako sa'yo. Wag yang sisiw ha. Halika na, halika na. Halika, doon ka. Wag yang manok ang tirahin mo. Hoy. Hindi ko na malayan nagpisa na pala mga kasinag yung manok ko dito na nangingitlog. Hay. Yung dagaan tirahin mo, wag yang mga sisiw ko. Opo. Halika dito. Kukuha pala ako ng itak. At sigurado ako baka hindi na hati yun ni Bagwis. Yung daga. Nakuha muna akong itak mga kasinag. Hati natin yun. Makunat na yun eh. Kaya hindi kinaya ni Bagwis. Hay! Bagwis! Huwag mong anuhin ang sisiw. Huwag mong anuhin ang sisiw ka. Matututo ka naman mga anuhin sisiw. Huwag ang sisiw ka. Hindi na maintindihan ng mga sisiw ko mga kasinag kung saan susuot ha. Ay. Halika na. Kainin mo yung daga doon. Halika. Dali. Huwag yang manok ka. Huwag yang mga sisiw. Huwag yan. Dali. Ayaw ko matutok ang kumain ng sisiw ha. Halika na. Alis na. Alis na. Halika dito. Opo. Bagwis. Gusto tirahin yung mga sisiw mga kasinag. Bagong pisa lang yung mga sisiw na yun. Gustong tirahin ni Bagwis. Bagwis! Bagwis! Tingnan ko ngayon daga dito. Oh, hindi kaya tinira yung daga. Ayan oh. Oh, ipinatong lang niya yung daga dito. Oh, ay nandito lang. Ayun yung daga mga kasinag oh. Iniwan lang ni Bagwis na kapatog niya yung daga oh. Ayan oh. Ayan. Ayun, nakikita niyo ba mga kasinag? Ayan oh. Kala mo buhay pa yung daga eh. Ayaw sumunod ni Bagwis mga kasinag. Kaya tawag ko. Ayaw.
Yung daga pala, hiniwa ko na. Hiniwa ko yung daga para pagpunta niya daw kakain na lang siya. Siguro makunat yung daga kanina. Medyo malaki na kasi yun eh. Kaya hindi niya madali-dali. Ay! Sino nagsabing diyan ka mag-standby? Huwag mong tirahin ang manok ko yan. Opo. Bagong pisa lang yan, kakanain mo na. Opo, huwag ka dyan. Huwag ka dyan. Dito ka, dadalhin ka na doon sa ano. Naka doon. Punta mo yung pagkain mo doon. Huwag yung mga sisiw. Baba dito sa kabila. Sabi ko sa'yo, puntahan mo yung pagkain mo doon na daga. Huwag yung mga sisiw kong alaga. Oh, ala. Huwag mo pakailban yung mga sisiw ko. Bagwis. Ha? Opo. Ayan mga kasinag si Bagwis. Ayan o. Lakad na doon. Huwag mong bulabugin ang manok dito. Sige na. Bagwis. Huwag mong bulabugin ang manok dito. Opo. Hawak lang ang tatay. Huwag mong titirahin ang masisiw ha. Ayan mga kasinag, update ko lang ulit kay mamaya. Gawa ng tawag nito. Ililipat ko muna si Magayon. Patubugin ko muna. Ay, nakikita nito dito. Siguro may nakasuksok. Ay, sisiw. Ayan pala yung sisiw. Ay oh. Nakasuksok yung sisiw. Mayroon pa nakasuksok sa ilalim. Bagwis. Mayroon pa, may nagsuksok pa sa ilalim, isa. Hindi maintindihan ng mga sisiw ko mga kasinag kung saan tatakbo eh. Ilan na sisiw mo dyan? Ilan pa kulang yan? Anak mo, ha? Ilang sisiw pang kulang nun. Kaya pala hindi naalis si Bagwis mga kasinag. Ayun, may nakasuksok pa doon sa loob. May nakasuksok pala mga sisiw na ito. Bagwis ha, huwag mong titirahin yan. Bagwis! Ay, Bagwis. Sige, lalaban sa iyong manok. Huwag mong ano yan, sisiw ko. Andun, may daga doon, may daga. May pagkain kang daga doon, lakad. Yung daga doon na binigay ko sa iyo, ang anuhin mo. Kainin mo, huwag yan sisiw. Huwag yan sisiw ko at... Opo. May daga doon, may daga. Ayaw ko matuto ka kumain ng sisiw. Ha, huwag na huwag ka kakain ng sisiw ha. Opo. Huwag sisiw, daga. Daga ang kainin mo, daga. Dalhin kita doon. Daliri ko yan.
Bagwes? Huwag kakain ng manok ha. Huwag kakain ng sisiw. Ha? Bantayan ko muna ito mga kasinag. Baka tirahin yung mga sisiw ko eh. Bantayan ko muna si Bagwis. Ay, lilipat ko sana si Magayon eh. Kaso lang, andito pa ito. Bagwis. Ayaw ko ng ganyang ugali mo ha. Ayaw ko ng ganyan. Binigyan ng pagkain doon, hindi yun ang kainin. Harangan kita, hindi ka pwedeng pumunta doon. Hindi pwede doon. Awa mo ng mga sisiw. Opo, huwag ka kain ng manok ha. Huwag ka kain ng manok. Ha? Kasi hindi ko yung tinuturo sa iyo. Opo. Dapo na. At dalhin kita doon sa ano mo. Opo. Dapo na sa kamay ko. Kainin mo yun nandun. Na daga. Huwag yung manok. Dapo na. Dalhin kita doon. Oo, kamay ko yan. Opo. Opo. Babantayan kita. Hindi ka pwedeng kumain ng manok na buhay. Ha? Hindi ka pwedeng kumain ng manok na buhay. Ano Bagwis? Opo, hindi pwede. Ayoko talagang masanay sa mga kasinag na kumain ng buhay na manok. Yung kinatay, okay lang yun. At least patay na yun. Pero yung mga ganyan sisiw mga kasinag tapos buhay, hindi dapat masanay si Bagwis ng ganun mga kasinag na kakain ng buhay na manok. Kasi pag natutong kumain ito or nasanay ito, magiging perwisyo ito mga kasinag si Bagwis. Mabuti kung dito lang sa akin dito kumakain siya ng mga buhay na manok. Ay kung sa ibang lugar na, makaperwisyo siya dun. Baka kung anong mangyari kay Bagwis mga kasinag. Mabuti kung hindi siya sasaktan. Ay kung saktan siya, di kawawa naman si Bagwis. Kaya hindi ko sinasanay ito kumain ng buhay na manok. Saka pag minsan mga kasinag, pag kinakatayan ko siya ng manok, nagsawa din si Bagwis. Hindi na rin kakain ng karning manok. Hinahayaan na rin lang niya. Mga buhay na talaga rin ang hinahanap niya.
Dapo na. Dapo na sa kamay ko. Opo. Dapo na oh. Kamay ko yan. Habing kamay ko yan. Kamay ko yan. Opo. Kamay ko yan. Kamay ko sabi yan. Huwag mong kagagatin yan. Madaling kita dun sa ano mo. Yan, dapo na. Ay, very good. Ayan. Ayan mga kasinag. Nakadapo na si Bagwis sa kamay ko. Opo. Halika. Saan tayo pupunta? Ha? Ang bait niya mga kasinag ano. Diba? Nakikita mo yung sarili mo? Ayan oh. Huwag mong kakagati ang kamay ko yan. Ha? Opo. Ikalawang bisis ito mga kasinag na dumapo si Bagwis sa kamay ko. Dati noon huling dumapo si Bagwis sa kamay ko siguro 3 buwan siya o 4 na buwan. O tapos ngayon naman uli na sundan. Ano? Kamay ko yan. Opo. Hindi naman masakit yung mga kuko niya mga kasinag. Pag nakadapo ng ganyan, hindi naman masakit. Di ba? Opo. Halika, doon tayo. Doon tayo sa ano. Halika. Kapit ka lang dyan ha. Dadalhin kita doon sa pagkain mo. Ano? Mga halay din mga kasinag. Ang bigat ni Bagwis. Mga halay sa kamay. Oh. Opo. Mga halay sa kamay. Bagwis. Oh, di ba? Ayan, halika, doon tayo. Hatid ka doon sa pagkain mo. Ihatid ko mga kasinag doon sa pagkain niya. Opo. Ang bigat ba? Opo, ang bigat ni Bagwis mga kasinag. Ang bigat-bigat. Nalay na yung kamay ko. Halika doon sa pagkain mo. Opo. Doon tayo, pupunta sa pagkain mo. Ang bigat mo. Ay. Ang bigat mga kasinag. Ngalay yung braso ko. Sige na po. Sige na, dapo na. O yan. Okay, very good. Ayan ang mga kasinag. Nakadapo na naman ulit si Bagwis. Opo. Halika na, doon. Nadulas talaga yung paa niya mga kasinag. Dumudulas yung paa niya. Saan nga pupunta? Ha? Opo. Lilipad na. Gusto nang umalis mga kasinag. Sige na, lakad na doon sa ano mo. Opo, sige na, lakad na doon. Sa ano, kung saan mo iniwan yung pagkain mo. Basta huwag kang kakain ng sisiw ha.
Ano? Mangalay mga kasinag. Ang bigat na ni Bagwis. Halika dito. Oh, Bagwis! Halika. Tawagin daw natin dito mga kasinag. Bagwis! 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 Ilipat ko pati si Bagayon. Mainit na ang panahon mga kasinag oh. Mainit na. Dapat si Bagayon nasa tubugan na yun eh. Bagwis! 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 Humaos na ako kasigaw mga kasinag kaya tawag kay Bagwis. Wala, ayaw lumapit. Ayaw lumapit mga kasinag. Hayaan na lang natin. Hayaan na lang natin. Baka mamaya pumunta na lang yan dun. Kailangan ilipat ko si Bagay mga kasinag. Agaw ng maitang panahon. Oh, diyan ka lang, ha? Huwag mong kakainin ang manok ko, ha? Opo, diyan ka lang. Ayun mga kasinag, iwan ko lang muna yan dyan. Wala naman yung mga inahin na may sisiw. Nakatago na. Hayaan natin yan dyan.